Yo, magandang hapon mga idol. So ito na pala mga idol na yung pangatlong charity event dito sa Anda, Pangasinan. So kagabi nagpack kasi kami ni Mrs. ng mga school supplies. So ito na po yung mga natapos naming pinak kagabi. So napanood nyo naman. Tapos siyempre may pamerenda rin sa mga bata. Tara na, B! So papunta na rin kami mga idol, no. So ito na po pala yung part 2 at paalis na rin kami. So kita-kits na lang po tayo mamaya mga idol, no. Madam! Ano? Yung sa doon kay start na natin? Start na natin? Yan, ikaw na, Bi. Makinig. Okay, good afternoon, children. Okay, bago natin simulan yung distribution ng school supplies, mananalangin muna tayo. Okay, tumayo lahat. At pamumulakan tayo ni Ate Luisa. Okay, pigit ang mata. Lord, maraming salamat po sa araw na ito, Panginoon, ay pinagkalagay sa aming Lord God, upang makapinan mo ang mga batang ito, Panginoon, na nasa mga Lord God, dinadalangin po kami, Lord, na nawa ang Panginoon ay maging paggamitan, Lord God, sa kanila, Panginoon, para lalo mapabuti, Panginoon, ang kanilang pag-aaral. Magamit nawa nila ito ng tamang, Panginoon. Lord God, dalangin po kami, Lord, na patubayan po kami, Panginoon, sa mga oras na ito, Lord God, na magampanan namin, Panginoon, ang aming pagpulong sa mga bata. Ama, nagpapasalamat po kami sa ginamit kong instrumento, Panginoon, na si Darren, Lord God, upang may parating, Panginoon, ang hangarin namin na makatulong sa mga batang ito, Lord God. Ama, huli, maraming salamat po. Ito ang sa dalangin sa pangalan ng Panginoon sa Kristo tagapagligtas. Okay, mag-feel po na po tayo lahat. Una po sa lahat ay gusto po namin magpasalamat sa pamunuan po ng Marijuana Elementary School led by Ma'am Lori Lopez at sa class advisor po ng grade 1 learners na si Ma'am Rosalina. Ma'am, thank you po sa pagpapaulat sa amin para po ganapin yung charity event na pinagkaloob po kay Karen. So, ito pong mga school supplies na ito ay galing po sa GMR. Ano po ba itong GMR? So, dito po sa GMR, kami po lahat, ng mga kasama ko dito, ay nagtatrabaho online dito sa company na ito. And si Karen po ay namit niya yung requirements para po makapag charity. So ngayon, itong mga school supplies na ito ay ibabahagi sa mga learners ng grade 1. So ano sasabihin natin ni Ate Karen? Thank you. Thank you po, Ate Karen. So, Ate Karen. Baka naman po natin si Ate Karen kasi mag-share po ng blessing. Hindi na natin pakahabain yung natin dito, yung diskusyon natin dito kasi
mga bata naman kayo, hindi nyo rin mag-intindihan at hindi rin siguro kayo mag-joy. So, kasi mag-IPM nyo na lang po, unahan na lang kung sino yung makakapag-invite sa kanya. Baka sakali may gustong sumama ni Marco. Pag-PM ka na lang kung sino sa amin. Wala lang iba. Parang nakakamiss maging bata, mga idol. Gusto ko rin maging bata. Arrange mo na. Pina, ganyan. Parang doon. Next. Sino yung ano? Sino yung ka? Merita dito. Doon mo na. Mag-aalis kasi mag-picture pa tayo. Next. Sandali. Yan. O, ipakita niyo yung Gmar. Baliktad yata. Baliktad. Baliktad niyo yung Gmar. Ganon. 2, 4, 5. Nila. Oo, natabi ko to. Madami Next. Wala ka. Sakto. Tara. Lima. Uy, nahulog na. Uy, wala straw. Ayaw. Yun mga idol, no? So natapos na natin ipamigay yung mga school supplies sa mga bata. So dito na yung mga batang tuwang-tuwa. Three. Isa pa parang alright mga idol, no? So natapos din yung pamimigay ng school supplies sa mga bata. So dun pala yung mga kasama natin, no? Bali dumami pala kami ngayon. So ilan kami? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. So siyam kami ngayon na namigay ng school supplies sa mga bata. So salamat din kay Ma'am Karen, no? Kay Ma'am Karen, salamat. Ayun, naibigay na po yung school supplies para sa mga bata. So salamat din sa GMR sa binigay nyong pundo. Alright. Natupi ya ito yan sa Saan lakad nyo? Saan lakad nyo? Ayuda. Maghanap ng ayuda. Muna na po kami. Una na kami na eh. Alright mga idol, no? So na-distribute na po natin yung mga school supplies para sa mga bata. So napakasarap talaga sa pakiramdam, no, na makita mong may nabibigyan ka. So salamat din kay Ma'am Karen ulit, no, dahil sa dito mo pinili na magpa-charity event. At ay, ang sarap na mapagmasdan yung mga bata na tuwang-tuwa na. So yun po yung isa sa mga hadikain po ng GMR para makapagbigay po ng tulong sa mga bata, sa mga senior citizen. So napakalaking tulong po nung ginagawa ng GMR dito sa lugar namin. So yun lang siguro yung vlog natin ngayon mga idol. So ito po yung part 2 at dito na po matatapos ang vlog natin. Abangan nyo pa po yung ibang event kasi marami pa. So ingat po tayong lahat and God bless po. So see you po sa next na vlog natin mga idol.